So, ayan, I am already satisfied with my brows. Kasi depende naman yun sa inyo, diba? Kung ano yung shape na gusto nyo. Hi! Welcome watching Matana. Agay ka! Hello everyone, welcome once again to my channel. I am Shari, and for today's video, I thought of making a get ready with me because later on I will have an event or may pupuntahan akong event dito sa Cagayan de Oro. So it's very timely because a company here in Cagayan de Oro City gave me 4 products, 4 makeup products po ito, and these are authentic Korean products. So I will introduce to you, kaya nakikita nyo naka-bare face ako, and I have foundation already. It's a luminous wear foundation, kaya parang yung sa mga Korean na dewy effect sila. And I have also a little bit of concealer kasi medyo puyat ako. And may eye bags ako, kaya pagpasensyahan nyo na. So, I am really excited of these products because alam naman natin na sobrang uso ng mga Korean makeup ngayon. Even Korean fashions, no, pagdating sa clothing, talagang nilulook up ng mga Filipinos yung mga Korean. And also, personally, I am fond of watching Korean series because of yung content, yung story ng mga series nila. Sobrang ganda, hindi mo ini-expect kung ano yung susunod na mangyari. Parang unpredictable and sobrang ganda ng mga twist. And also the characters. Alam mo yung pag sinasabing mayaman, sobrang extravagant yung kanilang scenes. So that is why I personally love Korean movies and as well as Korean makeup. So yung gusto ko naman sa Korean makeup is that sobrang simple lang. Tapos pwede mo siyang suotin kahit everyday. Tapos for example, yung brows, hindi siya masyadong ganun ko-on fleek. Kaya yun yung gusto ko sa Korean makeup. Tapos yung lips, simple lang, like pink shade, peach na shade, parang ganun. So, yeah, let's get started. So, I've already done in applying foundation and concealer. Yan nga sabi ko kanina. And so, let's proceed with the brows. I will use this Keep in Touch Your Brow Skinny Shape Pencil in Choco Brown or yung shade number 2 nila. At gusto ko yung packaging niya kasi makapal siya. Sobrang matibay yung packaging niya. And it's just light brown. Ay, sorry. Laglag. So, ano siya? Light brown siya dito sa gilid. And then, yung shade niya is naandito. And meron din siyang manufacturing date here. Dito sa likod. And naka-sticker yung kanyang shade dito. And sa likod naman, may nakasulat na Keep in Touch Your Brow Skinny Shape Pencil. It says, give you perfect control to create precise hair-like strokes. Use the comb tip to brush and blend. So, ito, so we will use, and yan, naka-open and open ko na. And let's see. And so, this is how it looks like. Mayroon siyang spoolie dito sa kabilang dulo. And na-try ko na to, and sobrang soft. Like ako, I preferred na soft yung spoolie kasi hindi siya masakit sa brows. And yung tip naman niya is like this one. So, brown yung dito niya. So, sobrang nipis nito. So, para siyang pen. So, the good thing about this is you can mimic the hair of your brows. So, parang magmukha siyang natural looking. Hindi ako masyadong magaling magkilay, but I will try. Ayan, so lalapit lang ako ng konti para makita nyo. Pagpasensyahan nyo na yung aking kilay. Ganyan talaga siya. Walang mga hair masyado. So, dito muna ako sa kabila magsisimula. Mas gusto ko kasi itong itong side na to. So, kung napanood nyo na yung aking previous na makeup videos, so, nagsisimula ako sa both sides para kunin ko muna yung shape, saka ko siya i-feel. Ayan. So, this is light brown. Choco brown siya. This is light. So, kailangan mo siyang i-build up. So, ayan siya. So, simple lang itong gagawin ko. Hindi siya masyadong on fleek kilay. Pagdating dito sa part na to, dapat light strokes lang yung gawin nyo para hindi siya masyadong harsh tingnan or para hindi siya yung naka-square na line. So, light hand lang. So, ayan. So, gamitin natin yung spoolie pataas
So, pag dito sa part na to, pataas yung pag-spoolie natin. So, as you know, the Korean brows, mga light lang talaga yung pagka-kilay nila. So, light colors lang, hindi siya masyadong black or hindi siya reddish. In person ha, hindi siya reddish ang tone. So, gagawin ko lang muna yung kabilang kilay and then we will proceed. So, ayan, I am already satisfied with my brows. Kasi depende naman yun sa inyo, diba? Kung ano yung shape na gusto nyo. O kaya, kasi sa personal, okay na sa akin tong ganito. And if you can see my pictures, parang ganito lang din naman talaga ako magkilay. And yeah, this is light brown. So, it's okay. You can build it up naman. Pero ako, okay lang din naman ako sa mga light brown na kilay. So, ayan lang yung aking ginawa. Ayan, so sa kabila. So, pag hitin nyo na pantay, okay lang yan kasi nga sabi nila ang kilay ay magpinsan yan. So, hindi sila kambal. Diba? To justify, hehe. So, yung nagustuhan ko dito first is manipis yung kanyang pangsulat. Kaya pwede mong gayahin yung hair ng brows mo. So, second naman is may kasama na siyang spoolie. Kaya for example, dadalhin mo siya, hindi mo na kailangan magdala ng dalawang products. Yung brow pencil, tsaka yung spoolie, diba? So, sobrang convenient niya gamitin. And it's sobrang maliit. So, pwede mo siyang ilagay sa pencil case, for example. So, you will proceed with the second product. This is Keep in Touch Your Brow Color Mascara. So, the same yung packaging niya. Makapal din siya. And the shade of this is deep brown. So, naandito naman siya. So, the same naka-sticker yung kanyang shade. And then, same yung kanyang packaging. May light brown siya dito sa side. And at the back, it says Keep in Touch Your Brow Color Mascara. An eyebrow mascara that gives your eyebrows more volume and a tint of color and dries into a natural powder finish. So, it's also made in Korea. So, nandito talaga authentic from Korea siya. So, meron din siyang expiry date na nakalagay dito sa side. So, it expires on August 2020. So, yeah, let's open. Okay, let's open the product. And I love this one because sobrang liit niya. Ayan, sobrang maliit. Maliliit lang naman din talaga yung mga brow mascara. So, ito siya. This is how it looks like. It has Keep in Touch Your Brow Color Mascara, and it's also waterproof. And yes, I already tried this one sa work. One of the benefits ng brow mascara is that it keeps your brows longer. So, lalo na't waterproof siya. So, hindi ka masyadong mag-worry. For example, umulan. O, diba? So, hindi na mabubura yung kilay mo. Like ako, sobrang nipis ng kilay ko. Kaya kailangan ko yun ng mga gantong products. So, let's see. I will open and this is how it looks like. So, the shade again is deep brown. So, ayan yung kanyang wand. Ayan. So, gusto ko naman dito kasi hindi ka mag-worry na ilagay sa brows mo. Sobrang mahirap maglagay ng brow mascara kasi kailangan mong mag-ingat. Baka kasi mastain yung brows mo. So, uulitin mo na naman yung pag-shape ng brows mo. So, dahan-dahan lang sa paglalagay. Sobrang dahan-dahan lang sa paglalagay. So, lalapit ulit ako. And, let's apply. So, dahan-dahan lang from here. So, kung saan papunta yung kilay nyo, dapat doon papunta yung stroke sa paglalagay ng brow mascara. Pag nalagyan ko siya ng brow mascara, nagiging even yung color niya. So, hindi lumilitaw yung black hair. And nagiging light siya. So, kung nakikita nyo, ito yung aking nalagyan na. So, ayan yung aking nalagyan niya. Tapos yung kabila, hindi pa. So, let's apply on the other side. Yan. So, ayan, tapos na ako sa paglalagay ng brow mascara. So, kung nakikita nyo, nag-light, and naging one color yung aking kilay. Hindi kagaya kanina na may black part siya. And this is waterproof naman talaga siya. And yan, gusto ko talaga yung mga brow mascara na waterproof. And, yun nga, kasi tatagal yung iyong kilay. So, before I proceed forward with that,
So before I proceed with the next step, meron kasi ako 4 products here, but the other one, hindi ko siya pwedeng gamitin as makeup because this is a facial mask. Ito, facial sheet mask. It's Mama Cos Honey Brightening Sheet Mask. So, itatry ko din siya and I will also share dito sa aking Facebook. Dito sa aking YouTube channel. Nakaganda dito kasi mayroon siyang English translation aside from the Korean na Korean version niya. So, sobrang I love it. So, yun nga, i-review ko siya and then I will share dito sa aking YouTube channel. Before I proceed with the third product na gagamitin ko sa aking face, I will put muna a one color eyeshadow on my lid and I'll be back. Okay, so I already have the eyeshadow sa aking lid and babalikan ko lang muna itong brow pencil. Lalagyan ko lang yung aking dito. Kasi di ba yung mga Korean naglalagay sila ng brown eyeliner dito sa lid nila. So since wala naman akong eyeliner, ito yung aking ilalagay. Titingnan natin kung pwede din ba siyang ilagay as eyeliner. Okay lang din pala siyang ilagay as eyeliner. So I will proceed now with the third product na pwede natin ilagay sa face. And this is the And so, if you follow me on Instagram and Facebook, na andito yung aking account, nag-post ako dito ng yung third product na gagamitin ko sa face. So, this is the Mood MLBB Velvet Tint. And so, for the packaging, sobrang gusto ko kasi simple lang siya. And on the side, may keep in touch and my little heart. And yung kanyang shade is also a sticker here. It says something chili. It's MO2 something chili. So, meron din siyang expiry date dito sa side. It is October 15, 2020. So, sobrang okay pa siya. So, nakalagay dito, it's a velvety, soft, matte lip tint. Yeah, I love the packaging. It's also thick and simple. Kung nakikita niyo sa banner ko, may nakalagay doon na simple. So, ito yung itsura niya. Babasagin siya. Nakalagay dito, Mood MLBB Velvet Tint. And it has the shade dito sa likod. At may nakalagay, may Korean name siya here sa likod. And it says MO2 Made in Korea. So, Made in Korea talaga siya. Okay, so to use this one, I usually prepare a lip brush para hindi masyadong madumihan yung aking kamay. But we'll see, kasi maganda din talaga siya pag naka-blend siya using our finger. Hi! Welcome watching. Thank you for watching. Thank you for watching. You say welcome to Mommy's channel. Mama Tana. Agay ka! So, okay, let's proceed. So, to use this one, kumukuha ko na sobrang kaunting product lang. Kasi ayoko na sobrang makapal. Kaya, ayun. So, for the wand naman, so, ganito yung itsura ng wand niya. Ayan. Para mo fit siya sa lips. So, kuha muna ako ng mirror. Yeah. So, gagawin ko, i-apply ko lang siya dito sa inner part. Sa inner part ko lang siya usually nilalagay. And then, I will do this. So, okay na yan. So, wait. So, I will use the lip brush or pwede naman itong finger ko. So, gagamitin ko yung aking finger to spread. So, ayan na, na-blend ko na siya ng konti. Ayusin ko lang yung side with the lip brush. And ayan, I am already done with my lips. So, I will proceed with the cheek. Kasi sinubukan ko kasi siyang i-apply as blush. And sobrang nagustuhan ko kasi sobrang bilis niyang i-blend. At hindi siya agad-agad natutuyo. Kaya yun, sobrang magandang gamitin. Kasi may marami na ako na-try na tint din. And I tried sa cheek and hindi ko siya nagustuhan kasi paglagay mo, nag-sustain agad siya na hindi mo siya masyadong mablend. Kaya hindi siya ganun kagandang tingnan. So, lagay natin sa cheek. Tapos, isa din sa nagustuhan ko dito, sobrang bango niya na parang asarap kainin. Alam niyo yon yung ganon. Parang candy yung smell niya.
So, ayan, lalagay tayo sa cheek. And then, i-blend natin. Here, I am blending it on my cheek and sobrang bilis i-blend and it looks more natural. So, yung pinaka-favorite ko sa product na to ay itong Velvet Tint kasi sobrang dali niyang i-apply, sobrang dali niyang i-blend sa cheek, and multitasking, diba? Yun yung ating gusto. Yung mga products na multitasking, na kahit dalawa lang yung products na naandyan sa bag mo, ay okay ka na, good to go ka na. So, that's it guys. That's all for this video. And for this makeup look, if you want to get the products na ginamit ko, you can get them from K-World Cosmetics and Skincare. I will link them down below. And yeah, thank you so much for watching. If you haven't subscribed, please do subscribe to my channel. Click the bell notification to be updated. And thank you so much for being here. And I'll see you on the next video. Bye everyone. God bless.